natin, sino unang madalas magpakumbaba sa inyong dalawa? Siya. Sir, ikaw daw madalas magpakumbaba. May tanong ako, anong pipiliin mo? 10 million o siya? Oh, shit! 10 million o siya? Dito nga ako na. Ede, kailangan mo pumili. 10 million o siya? Siya. Gusto lang kita makasama hanggang sa pagpapangarap pag tayo nalamdan. Ay, bakit siya? Imagine na yan. Okay, sige, relax ka lang. Diyan ka na. Thank you so much, ate. Thank you so much, sir. Jason, ilang taon na kayong magkasintahan? 6 years. Oh, nag-isip ka balik siya? Ay, nagtatakbo sila isa sa sinong 6 years? 6 years together. Okay. Sa inyong dalawa, sino ang mas madalas nanunuyo? Ako lang po. Tatanggapin na lang ng boto. Ikaw naman, Laika, anong madalas mong tinatampo-tampuhan kay Jason? Nagsa-cellphone palagi. Gaano mo kakilala si Liza? 100%. Ano ang favorite color niya? Yun lang. 100%. Favorite color. Sabi ko si Jason, okay. Anong favorite color niya? Agaw niya lang pink. Gusto niya blue. Tama. Nalabot ka. Next one. Ano dyan kung pamilya mo nandito, oh. Okay, your name? Janine. Janine? Kaano-ano mo si Janine Tuconon? Ay, mahal. Okay, feeling ko may boyfriend na. Ay, sabi niya, paano to? Hindi ko dala yung boyfriend ko, ano? May naska. Wait, ha? Naska. Nascam mo siya. Ito talaga. Mga magkano? Alam niya na ba na scam yan? Hindi pa. Sige pa. Okay. Anong pangalan ng boyfriend? Bolhan. Paul Hart? Oh. Angelo. Angelo. Ang ganda, no? Ano magiging pangalan ng anak niyo? Ikaw, Janine, siya, Paul Hart. Magiging? Ulay. May boyfriend? Kasama natin? Saan yung boyfriend? Hindi ka dito, sir. Kaya mo, ah. Okay. Ilang taon na kayo magkasintahan, sir? 6 years together? Anong tawagan niyo? Hard. Di ba pagkain yun? Ha, ano? As in, durian tart ka naman. Durian tart, good morning. Ganun, totoo, durian tart? Hard. Tart lang. Pag nakikita ko si sir kanina sumisigaw-sigaw. Okay. Hindi ka ba nagduda? Hindi po. Sanay ka na? Opo. Anong oras niya madalas ginagawa yan? Palagi. Ay, ito ka din. Ano ba yung kasi niyang lalaki? Okay, tapos biglang sumigaw. 1, 2, 3, sigaw! Thank you so much. Okay, maraming salamat. Thank you so much. Oh, mukhang malungkot dito man. Sino kasama mo, sir? Sabihin mo sa girlfriend mo kung gaano mo siya kamahal gamit yung paraan ng pananalita mo sa akin kanina. Go, ha? Yung mata ha, yung mata. Tapos yung kumain ng boses. 1, 2, 3, and go. Ma'am, sino kasama mo? Friend. Ako lang. Ako lang. Ikaw na lang parate. Oo. Oh. Wala kang boyfriend? Sa wala sa... Mga gulo! Baka gusto kong chumansa! Ay,
Nasaan? Habibi. Ay, Arabo!